Yo, what's up guys? Welcome and welcome back sa ating channel, no? Bago ko umpisahan tong video nito ay nais ko magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nanonood ng mga videos ko, ng mga vlogs ko. Maraming salamat, no? At nais ko rin magpasalamat dun sa mga nag-unsubscribe sa akin at sa mga taong pinagtatawanan yung pag-vlog ko. Salamat kasi kayo yung mga inspirasyon ko kung bakit gusto ko ipagpatuloy itong pag-vlog ko ito. So yun nga guys. Gagawin ko pala ngayon guys, no? Papasaway muna ako. So huwag nang gagayahin, no? My God. Ngayon pala guys, no? Yung oras ngayon ay 11:30 na yata. 11:30. Tingnan natin, no? Ito, yun. 11:30 na po. 11:30 ng gabi. Mag-alas 12 na. So, magra-rides tayo, no? Dito sa city lang. For few hours na yun. So, huwag kayo mag-alala guys. Kasi sakaling mahuli ako ay may dala-dala naman ako. May ipapakita akong mga ID o valid ID, mga papel para di na ako hulihin. So, kung niya kong gagayahin guys. Tara guys, at lalabas ko itong motor. So ito guys, nandito na tayo sa highway guys. My God. A few moments later. Papatukin natin yung mga loob-looban guys. Hindi yung mga loob talaga na to, yung mga highway lang, yung mga street lang. Huwag yung looban. Doon tayo mahuli. So ganito guys, no? Ganito patahimik. Hello! Bibinig tayo. Walang pulis, walang bantay. So, huwag pasaway guys, oh. Huwag niyo ako biyahin. Nandito tayo sa Billy Street guys. Billy Street.
Sarap mag-rides. Guys, no, pag ganito guys. Paano masabi? Tahimik pero alam nating may ano eh, may pandemic, so wala, hindi rin maganda. Okay sana ganito yung ano eh, yung daan tahimik, kaso alam naman natin na may pandemic, so pangit. Really, nigga? May mga nakakasulubong mo tayong mga pulis. Nandito tayo sa Divisoria guys. Divisoria, ang dating matao ngayon ay tahimik, or ghost town na. Napaka-aliwalas, walang katao-tao. Paano masabi? Divisoria. So oras ngayon guys, parang alas 12 na yata eh. So ngayon, ikot tayo. Punta tayo Pugon. Pugon Market tayo papunta. Yun. Yung Ororama guys, oh. Pugon guys. Ororama Pugon. Eddie, wow! At ngayon ay nandito na tayo sa Pugon. Napaka tahimik, no? Walang katao-tao. Tapos ang linis-linis pa. Paano masabi? Tingnan nyo naman guys, ang linis. Dati daming basura, ngayon ang linis talaga. Ngayon papunta tayong Osmeña Street. Ito, Osmeña Street na to. Palabas na tayo guys, no? Punta na tayong highway. Tayo ay uuwi na. Baka ay mahuli pa tayo dito. Bahala pa. Ito pala yung SM guys, oh. SM City. Hindi ko lang maano yung camera ko kasi sa chest ko nakalagay, sa dibdib ko nakalagay yung camera, kaya di ko maikot. Ngayon pa uwi na tayo. Go lang natin kasi wala namang tumadaan, tayo naman.
Pauwi na ako guys. Salamat pala sa panonood, no. Pasensya na po, no, kung pasaway ako. Kailangan din naman natin magpasaway. Minsan-minsan lang naman eh. So, yan. Salamat sa panonood. Sana subscribe naman kayo. So yun na guys, no? Salamat guys. Kung nagustuhan mo tong video guys, i-like mo lang guys. Kung hindi mo nagustuhan, i-dislike mo lang. Okay lang yan. At i-share mo na rin para makita ng mga pulis na pasaway ako. Yeah. So yun guys, no? Salamat guys. Bye bye. Peace you. May nadaanan pala ako guys, no. Parang nasiraan yata o naplatan. So babalikan ko lang muna.